Maya-payabak po kay kayungan. Kambeda po din kikatamang pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetada po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Celi Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldo Danke Baitan, di Lucrecia Serrano, Estrelita Mateo. Para king anibersaryo ning kayang pang-ordain, Reverend Father Elmer Salonga. Special intention, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz Anita David and family, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Ponsalan, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osepina, and Joshua Joriel Macabali, Father Raymond Reyes, Father Ryan Sumang, Father Fernando David. Para king malalagwang kapaldanan dari, Mark D. Kleiner Bayani, Maribik Pajaro, Elmi Ronquillo, Felipe at Corazon Pajardo, Gemma de Ramos, Father Rolando Lopez, Pat Ahos, Rosario Di Marucut, Leonor Salazar, Virginia Sumawang, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica De Leon, Joy Manalo, Alaysa Reintulio, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Bella Trinidad, Mark Antonio, Pope Francis, Merily Manalang. Para king successful learning Couples for Christ Christian Life Program. Para aking alanagang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Eleuteria, Rodrigo, Priscilla, Melba, Monsignor Joel, at ding maldang kaladwa in Purgatorio.
back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees do bend, though straight and tall, so must we to others call. Long have I waited for your coming home to me and living deeply on your life. Kilagyan ng impam po ng anak, po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugunan ng Diyos, ating pamakyago ng Banal na Espiritu, mantabay kaya kaingan, mayapayaba kaya kayo po. Timi kakapatad, baka tabebe tayong matampang nga pagmasusyan ting Banal na Eucharistia, sisyantala Panginoon rin kasalanan tamot, manyad pantawad, at pakalulu, kay nga pong Ginoo. Ikang may tuburan, ban pakayapan mula, ring palpikasalang sisi Ginoo pangalulo. Ikang dinatang, ba mulang ausan sumisi, ring makasalanan, Kristo pakalulo. Ikang mamilatan, wananing ipa, ba na kaming patawaran, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluan katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala nakatamo sana, king biye, alanganga, manalangin tamo. Uy pangalanganga, iyong mulake ka ring puso mi, ban king pamagdulap mi, king bukod mong kailangan, at king pamanyapat ming mayap, apakilala mi karing aliwa, ing katapatan mi keka. Itiadon mi keka, o Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, king kameto nga ning Banal Espiritu, manggaman king alanganga. Pamamasang ibot, kilibro ng Deuteronomio. Utusan na kayong eningaldong iti, ning ginungke kayong Diyos, bang maminto karing sabla ng utos at tuntunan. King mit mong katapatan, tuparan nyo lasana king mabilog yung puso at kaladwa. Sinabi yung eningaldong iti, king ingino yaingke kayong Diyos, kintuntun kayo kindala na, maminto karing utos na tuntunan, at makiramdam king siwala na. At sinabi na naman ng Ginoo, ngeningaldong iti, king ikayo rin taong bukod ng bandi. Antimo impengako na kaya kayo, inyasukat yu lang pamintuan, ding sablang kautosana. At yan naman itas na kayong matas, karing sablang bansa, alelangana bang puryanye, ampong parangalan. At bang ikayo ing maging memalen ng banal, antimo ing asabi na kaya kayo. Ing amano ng Ginoo. Mapalad laretang maminto king kautusan na ng Ginoo. Mapalad laretang malinis a pambibiyebye retang maminto king kautusan ng Ginoo. Mapalad laretang tutupad kin tuntunana retang maminto king mabilog dang puso. Binye mulake kami ring kekang kautusan, bangke kami lang tuparan, king mit mong kaingatan, manano na sanang manatili kong tapat, karing utos akako mo patupad. King mabilog kong puso ikang purian, kabang kakulang pag-aralan, dingke kang kayatulan, dingke kang tuntunan, kakulang tuparan, emo ko sana lubos, lalakwan. Ligaya't kapurian keka,
binaning maragul ng lugod ng Diyos, king yato, binyene imbugtong ng anak, banging minumang maniwala kayo, eya mate, nune mirina nyampye alangangga. Ligayang kapurihan keka, ligaya't kapurihan keka, Ginoong Jesus. Ang Ginoo man tabi kay kayo, pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. King panahon na ito, Jesus sinabi ng karing kayong alagad, dindam yun naman, king kanitang minuna, may turo karing tao, luguran me ing kakaluguran mo, at pikasaman me ing kalaban mo. Dapat ngayon isasabihin ko kay kayo, luguran nyo la ring kalaban nyo, at ipanalang nyo la ring liligalig kay kayo. Kanita maging tunay na kayong anak ng ipayong atsubanwa. Huling papaslag nining Diyos, singaldo na karing mayap at karing mayap at tao. At babiyan na ingurana, karing darapat mayap at karing darapat mayap. Nanong nga blessing paninayan nyo king Diyos, nung luluguran nyo lamo, retang malugod kay kayo. Agyang ding talapan yung ilbis, makanya ning darap tanda. At nung ding kakaluguran nyo, ilamong pakisabyan nyo, at inwaring karaniwan kanita. Agyang ding pagano, makanyan la daraptan. Inya sukat kayong maging ganap, antimonong makanano yung ganap, ingib payong at yubanwa. Ing maya pabalita, ng kakatamong kaligtasan. Isa pong palaging tema ng ating pananampalataya ay lahat tayo mahal ng Diyos. Sa kabila ng tayo makasalanan, minamahal pa rin niya tayo. At yan ang dahilan ng pagsugo niya sa kanyang buktong na anak, ang Panginoong Yesukristo, para tayo iligtas sa kasalanan. At ang ating pinaghandaan ngayon at gugunitain ang pagpapahirap, kamatayan ng Panginoon para sa atin dahil sa kanyang kamatayan, tayo tinubos sa kasalanan. Ika nga ng dasal natin sa Stations of the Cross, sa pamagitan ng krus ng Panginoon, tayo kanyang niligtas. Pero kahit po tayo makasalanan, kung titignan natin ang hangarin ng Diyos ay hindi tayo manatiling makasalanan. Kung tayo man ay masama, pero mahal pa rin niya tayo, hindi naman niya kinikonsinti ang ating kasamaan. Ayaw niya tayong manatili sa kasamaan. Iniakay niya tayo sa pagbabago. Iniakay niya tayo sa mabuting buhay. Kaya sa mga nakarang araw po, ito yung pagtuturo niya. Gusto niyang iangat ang ating pagkatao. Gustong iangat ang kalidad ng ating pag-uugali. Yung kahapon po kung sa nakaraan sabi niya, ang tinuturo sa niya huwag kang papatay. Ngayon ang sinasabi ko sa inyo, ultimo yung magalit ka, ikaw ay lilitisin sa husgado. So parang hindi sapat para sa Panginoon na huwag makipag-away, kundi yung kontrolin o hindi man kontrolin kung paanong kahit yung mga nakakainis at nakakagalit, alam nating i-process sa ating buhay na hindi tayo makakapanakit ng kalooban. Hindi makakasira ng relasyon. At dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito naman,
Kung sa nakaraan, sabi niya ang tinuturo ay mahalin mo ang iyong kapwa. At pikasaman. Ano kasi pikasaman? Kahimuhin. You hate your enemies. No. Pero sabi ko sa inyo ngayon, sabi niya, mahalin niyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin niyo yung mga lumiligalig o tumutulig sa inyo. Makasalanan tayo, pero tignan niyo kung paano tayong gustong iangat ng Panginoon ang ating pag-uugali. Sa bandang huli po, sabi pa niya, be perfect as your heavenly Father is perfect. Aminado naman tayo, mga imperfect tayo. Marami tayong kakulangan. Pero dito tayo dinadala ng Panginoon. Strive to become perfect. Kung tayo man ay maraming kakulangan, ito yung Panginoon na parang chinicheer tayo. Huwag makontento sa pagiging maraming kulang sa inyong mga ginagawa, kundi strive to become perfect. Ang perfection po dito kung titignan natin yung laman niya wala lang sasalanin sa mamahalin. Kasi sabi niya, kung paano ang Diyos pinapapatak ang ulan kahit sa mga hindi lang sa mga mabubuti kundi maging sa mga masasama, sabi. Kaya parang ito rin ang gustong paggawa sa atin. This is perfection. Wala tayong sasalinin sa ating mamahalin. So ibig sabihin, kahit na yung mga galit sa atin, kahit na yung mga naiinis sa atin, kahit na yung mga naninira sa atin, to become perfect is to continue to love them. To become perfect is to continue to wish well for them. Kaya hindi yung dahil masamang ginagawa sa atin, susumpa natin sila. O kaya naman yung favorite kong palaging sinasabi, no? Kasi ito yung narinig ko sa mga tao, makarmaya rin. Yung parang pinagdarasal na may masamang mangyayari. Ganyan ang ginagawa niya. No? Pero dito po that is not perfection. No? Ang perfection pa rin we wish and we pray para sa kabubuti maging ng mga naninira at mga masasama sa atin. Kaya ito po yung Panginoon, makasalanan man tayo, pero inakay niya tayo sa pagbabago, pag-angat sa kalidad ng ating pagkatao, to become perfect, just as our Heavenly Father is perfect. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinamangkilingan natin. Sabihin natin sa bawat dalangin, Ginoo, dinan meng pamagbayo, ingkekang balayan. Para king mabilog ayato, ing makatuliran, akapayapan at tunay pamikakapatad, mirasana karing sablang bansa, ipanalangin taking Ginoo. Para karing masakit akatawan at kaisipan, lalo las ring sugapana king drugs, mirinan lasanang kasngawan, king karelang kapagsubukan at mibalik ing kalusugan ning karelang pamikakatawan
Ipanalangin taking Ginoo. Para kay katangan, ipagkalubnasan ng Dios kay katamo, ing tunay kapanisyan karing kay katang kasalanan, ating tiyaga king kayang grasya, ipanalangin taking Ginoo. Ngayon ipuadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ipagkalub mo king tapat mong balayan, ing sikanan makyagom king anak mo, kareting pamagsanin ing Kwaresma. Ang kalagdasana ing karelang pangatali, karing bagay makayato. Lubasan ing karelang sarili king matuwarang panugali, at miblas king bayong pangatao. Kapamilatan ng Kristong ginumi. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Some would rely on their power, others put trust in their gold. Some have only their Savior, whose faithfulness never grows old. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daw, matanggap harapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. King Kapuriya po at kagayan niya kingdom. Mabilog ng panalangin. O Ginoo, deti sanang banal na misteryo, o meminang iyayin kaya ka, magsilbilang kapaglarinan, king sablang pamikasalami. Gawan mo kami sanang matampa, karing kalamayampang mo, kaniting pamitipon mi, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo, mantabi kaya kayo, itasyola rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat ampon matulid, sukat ampong makakabos, ing puryan ampong pasalamatan da kakapilan man, ampon nukarin man, oy pa, Diyos sa malugod, ampong maganaka. Pigkalab mo karing anak mo, ing pagmasusyan da banabanwa, ing piyesta ning kaligtasan, kimit ng tula, at kambening malinis a pinagluban. Magbay sana ing kayungan ni, king pamanalangin, at pamanyapat mayap, karing kaparaming tao, king kapamilatan ng pamagmasusimi, karing misteryo, amag kalub panibayong beke kami. Misadsad kami sana, king kaya pa ng grasya, apagkalam mo, karing anak mo. Ulinita kambering sablang koro, ring angheling banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, banal, banal. King kekang ligayam.
Hosana king kakatas-katasan. Ikapining banaloy pa, ika, ing sibuling sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog may espiritu mo, anti may titipang ambun, kareting ayin mi, ban pabanalanalat, para kaya kami gawa na lang katawan ang pondaya, ng ginuming Heso Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bay nakusang loob dinaw ning Biena, king pamay lasa, ampong kamatayan na, kinwaning tinape, pepa salamata na kat pinuri, dinwang na iti, piraso na iti, at dinwang na karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti, ikay nga at mangan kayo kaniti, uling iting katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay ba't ning apunan kinwa ning kalis, pasabay pe pasalamata na ka at pinuri, dinwang iti karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti ikay nga at minum kayo kaniti, piling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayan pong alanganggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran na ring kasalanan, dapta niya iti king pamigaga na kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Uging kekang pusa, pamanyubling niya, kinamos mo kami. Ikang tala pagligtas, ikang tala pagligtas, ikang tala pagligtas niya. Inyang ining gaganakan miyo, mapamakadulong ipa, ming kamatayan ang po ning pangasabli ng mebye, darami kaya kaiting tinape ning bie, ating kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ka. Ikaming ansanang misulusulu, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal na espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap kay Meto Yatu, ban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco yung papami, at Florentino yung obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king banal akapulungan mo. Gana ka mula naman ding kapatad mi, amin na ng pepainawa king pihong kapanayin ng pangasabing mebye, lalo na yung talasuyo mong iamong Paul, Camberi Carmelo, Angelina Maynard at Benedicto. King pakalulo mo, idala mo lading sablang mayango na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan. Gawan mo kami ngang karapat dapat. Magkamit king biye alanganga. Ban kambe ning mana Birhen Maria, indo ning Diyos. Kambe ng San Jose ng esposo na. Kambe ring mga apostol, ading sablang banal. Ami biye kalugod-lugod keka. King keka banding panawun, apon yan ang pong napaligayan da kasana. King kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan na kambena ampon kaya, kaganing banal espiritu, sablang parangal ampon ligaya kaya kawa Diyos, impang lubos mayupaya. Manggaman king alanganga. Amen, amen, Ing ipape patawaran na katamo. Patawaran tala naman din kapara tamong tao, iba't ka rin puso tamo, ang nga tamong manalangin. Ipami at siyo kabanwa. Tanimod mo, kitisulit, antibanwa, ing kakanan ni, king aldo, ibiyan mo kaya kami, ang dongin. Ing sana may kaya kami. Ing pamamatawad may karing may kasala kaya kami. Igabos mo kami, kisablang Maroko impa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi,
ban king kasopan ng pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pong pagsadyan mi, impanyatang ng mitmong ligaya, ning talag pangabos ming Yesu Kristo. Uning kaya kayong kayariyan, kay payan. O Diyos, save pami, ing ginaming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan nalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Mula sana babalik na ding kasalanan mi, na ning pansinan mo yung kasalpantayanan, ing banala kapulungan mo, na iming pamayapan ang pampisan metungan, at pangking kaburian mo. Ika mabibiyan pang magari, manggaman, king alanganga, ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kay kayo. Ipong may kakapatad, masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami, Kordero ng Diyos. Yang malugod at maganakatamang ginoing Kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, nuantang makasadyang tanggap, ngini kaya kaniting banal ng komunyon. Gino, ay matampang tanggap kaya. Napagkakas may naman mo. Magbalik na kakanako, nakatatakot pa kanako. Tanaman numan katas, duro kula, dugo na kakinaos ko, keka malambat dana kang panenayan, muli na kami kenina, muli na ka. Biblasan mo pamangan mo makasadyana, malaos kaking kayarianing bayong biyen. Kinilang tay randa ka, king puso ko magsalita ko, kabanalan, kapayapan at katuliran, paramdam ko at pakilala, keka malambat dana kang panenayan, muli na kami kenina, muli na ka. Biblasan mo pamangan mo makasadyana, malaos kaking kayarianing bayong biyen. Biblasan mo pamangan mo makasadyana, malaos kaking kayarianing bayong biyen. Manalangin tamo,
O Ginoo, isundo mo kami sanang pagkaluban, kingalang patad mong kasaupan. Ikaming tinanggap kaniting banal mong sakramento. Ngayon biryam mo kaming may pasiglangan kaniting kalam ning banwa. Antabayan mo kami king tulang babye pangakabos. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ang Ginoo man tabi kay kayo. Ido ko yula rin buntok yu at maniga po king bendisyon ng Diyos. O Ginoo, ang bendisyon ang malambad na ng paninayan, pasig na nga nila sana, ring talasal pantaya, bangeni, nala gumulot king kayapan mo. Tihadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. At bendisyonan na kaning Diyos sa lubos mayupaya, ang ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ning kaya katang kapag masusyan, umeta nang ini, lugunan ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po oras, kaya kayong magandang araw. Marami pong salamat.